Sagudayon nga ti surat ti pagkasaritaan ni Arthur nga napauluan. Palubusan ka. Idi kalman lay. Idi kalman laeng manong nemi. Taor-ornungek isagsaganak dagiti mureng mi. Tasyak ti paglabaen ti asawak manong nemi tinakil ngaminin ti tiyan na. Masikog isuna. Kabulanan na paigi din man. Ay, po, anusa ko na tanang arot. Ketwar na. Sino ko mga arot taglaba? Kung saan na sika? Numambay siyak ti babae, siyak kumurumbay taglaba, ang kinaman ti tiyan ko. Dahil tuyen, Arthur, dahil tuyen ti may kapat ka ba nagsikog ko. Kalaing mo, pumutot. Dahil istom namin nga makaala. Kasano? Ira naman nga ka-fertile ko. Saan nagtirain? Di makaala kasigon. Haya po, Arthur, di mo lamon no kasano. Trigat agpas ngay. Kasano, trigat agaywan ka nagitubig. So, ano sama? Sika ba siya nagtrabaho? Agluto. Sikat aglaba. Sikat agtrabaho dito nagtibalay. Imabay ako na trabaho sa bangkag kentalon. Kaya habot nga maganat sa diyay. Alis to matipapa mo iti kagsapa, nga papanumang kita ka nakitimulam, kada tarakan mo. Itatakit, sikat aglaba. Alis to taglaba. Agluto kan to pa yun. May rapin mo sa matagluto, Lorna, bakit? No, hangkamot nga, hamot maipit tiyan mo, nagluto ka, nakatakder ka man. Basta, sika amin. Gunggunam nga, laing mo pumutok. Ngamlaglagi ba, ma? Hustun-tun da ito eh. May kapat, numipas kayo kunto da ito. Hustun-tun, jaktong kaya, kinakulit mo kami. Sabi siya, kalat ba yung mayat eh? Idin to tano sikat ba iliw, sikat kumilding. Napuutam nga din nga sakit kumilding. Kang kalayo nga sikat kumawil. No kumawil kan. Anat igkamang mo umuna. Dito barukong ko. Sa amon to iggan ng diba ba? Sa sinong kumatisa nga magargari ka ron. Alaos to na. Nawan dato sa sige. Nakaglaban. Sa akong to irapin, ti igluto no makalabaan. Mandama ako nagisal sa lapay, manong nemi, idi umay ni nanang. Ne, Arthur. Api sikat sa lapay. Di mo ko na yun kasi kapit na naglaba. Siya kami nanang. Saan nga makatrabaho pa di asawak na takilin di buksit na. Kabulanan na. Kita, po ay. Nakadadumat din na kita amok nga masikog, nga isudot ang trabaho, hangat asawa na. Sa lungar di trabaho, di taltalo rin, di bangkag, di tarakan mo. Ay, naktukita na tumalim sa matakang kalayon nga ako. Po ay. Kitne, dikit anak yun, kita, po, dito sabi, nagdigdigos, agkakadungurin tayo kay ayam. Uri ko sa matisumot ng maobramot atan, Lord, na nga ang asawa. Tama na tagtutukaw na tayo takwan. Na marigatang aganak adusan ng ag-exercise. Kaya po, hindi kayo makaringguran. Bakit no? Agapa kayo man ng nagkatukangan. Inan anusak manong naming at rinabaho, dagiturumben ko mga trabahuan ti asawa. Tanang arod. Basol kumet. Kanong amin, kapi nga masikog manin. Inanusak manong nemi, irapin, agdalos, aglaba, agluto, sa kumapan irapin, asikasuan, nagitaraken ko, nagitimula, manong nemi. Naging ka manong nemi nga tintengan, ti panagpas ngay ni Lorna, parbangon rin ni Ingnak, rin ka na. Agring ka na po, abo. Abay, nakon, sibat ka. Gringkan, kitne, kastawa din pa nagpasikal di tiyan ko, naganaka ko. Nanako di kan, mapitla ka kitne, matalim pa ako. Papaunay ka matin, ano sa maanan niya nga ron? Po, yak may turo din. Mat nga rin, mabaling nga pangawagan ko, mati ambulansya. Mapanatabangin rin ata, arkilag na tayo niya, lugan din ita, ito sa pagiging luganak yan ka. Aganos ka? Po, jakto kayatin. Jakto kayatin. Kayag mo mat loko.
nga putot ko may pat nga anak mi narigatan manong. So nga pilitan manong nemi nga nasasaryan ti asawa dakkel gastos manong. Paglagi din ta napintas ti apit idi na minsan ket dapat la urnong mi. Yung naksayanin na tanan nga ron. No, magastos nga talaga. Jakto kayaten, jakto kayaten, jakto kayaten, Arthur, jakto kayaten. Agpalay kaya takon, mayat ka manuno saan, agpalay kaya takon, payat may nagkrigat na mabutyakan. Na, nalan siya nga ron, pipiksan ha. Adadag ang utasugat mo. Anak na, babae lalaki. Lalaki. May kadunga lalaki. Dua lalaki, dua babae. Hapo na rigat na ya. Agsikog, agsagid, munusagid. Sa agaw-awin, Diyos ko, hustunan to pa. Tunalawan, hustunan. Di ka sumarating hustunan. Minsan di pa nagrigat. Ita, problema pa nangaw-awir. Ang madalangan, may tumulong no kaninanang mga awir kada kita nagta. Tumulong ang mga awir kada kwada. Napiya ko mamad doon saan nakaloko na kita nagta. Kasking nga, nakalukloko ka, nakalikutig ka. Narigat ngagpaiso manong nemi ti adu nga anak. Agsasarungan anak. Ano? Nanarunan wag kaapad permeng. Bumaot ka, sulipat ka. Naging ka manong nemi siyempre narigatan ti asawa, kanagdalagan, nagrunag at cesarian. So adla ni nanang manong nemi hamong tultulong kaniyak. Nagawawir ka dog itubing. So dapay na ating gluton, aglaban, kita siya ka. As kaswag man nagitarakan ko, di mula. Nabilang da maapit kat malako. Nabilang pangabrutan iti adak kalagastos man. Hindi agdan talo nga bulan manong nemi sipod naganak ni Lorna. Hindi ko mailiwak ba ito na? Siyempre. Sagiti ka, kuldingan. Mabay. Mabalinsan. Ti. Mabalinin. Ti na. Talo ka bulan na yan. Loko. Talo ka bulan kumano sa anak na sasaryan. Ngayon magkapunta na sa saryanan. Innem nga bulan. Wala. Nabayag nan. Basta. Innem nga bulan. Alam na. Papalan na nga di ka tumatla maloko eh. Ganaman na tabaro ko. At niko. Apin kinag ka. Lapadasin mo man ito. Sagidan na kita. Tarang ka. Paunay ka mag-tendor na. Nabayagin man ito, hindi saan ka nga mabalin, takkalin ti tiyan mo. Hindi, 7 bulan. Siyam, 8. Almost, happy rin, saan ka nasakit. Gustunan ko nakmat. Nga makaala at nakaligid kan. Uray, jak pa kaya. Kaya nasakit pala ito sugat ta, operasyon ko. Imposible, matalo ko bulan, naglunitin. Papilit mo kaya. Bimangon na man. Pamanam. Anak ka rin makikidlakin nga. Ano na? Sa anak nga rin makikidlakin ka. Kada kayo kinibunso. Magkikwarto ka na kita anak ko. Di ka ada kita anak ka. Amom ka di, tisrik na ti, saan mapustuhan? Po, ay nagtutur ka Pilitan na nga ron, saklang ka ti rape ang pilitan na. Manong nemi ka po ito dahito'y maalak matatagpasog mo. Pagpugon niya nakdasawa. Pagpugon niyang kapi di kagtun ako eh. Oy, Arthur! Apa hindi na kitang talek? Anak ko, ha? Pagpugon niya nak? Hiyawat mong mandayta ko na. Mabali mo ito magdira nga, magnang nga mangala.
Nagditalo na. Hoy, Kuya Arthur, abay! Dinakman pagpakon yan. Nanani dito, oy. Nagpapauyo. Oy, di naman pa gusto nagpauyon. Loko. No namin ano man ang naming inalokoy ko ti asawak ng kaskas di nga di na kayat. Talagang di mo kayat? Jakpay kayat. Kenjakon kayat. Kada sa pinangarong ng kasawat. Sa takadalagkas na o karamit at ubi? Basta di kayat. No kayat mo. Sumapol ka. Ano tako na? Lord na? Palubusan ka. Sumapol ka ti pangi baswiram deta riknam. Talaga? Oy, sumapol ka. Nagkrigat ti kayo. Agganas ka man ngagpaiso. Ngayon mabannog ka. So kadya akong kayat. Sumapol ka sa balin. Palubusan ka. Sinaom deta ha? Sinaom. Uy, apagit ka sa alin. Sige, palubusan ka. Manong nemi palagkunakit sa agang angaw ti asawa. Tapi na iulit-ulit ko, sigurado ka, ay, magandeta ko. Uy, palubusan ka ko na. Kita man. Hinak man lasarong karan ni Komadre. Ni Komadre, hindi pa ilahing nga kursunada ka nga. Nabanang iti taltalon manong nemi kat imbes kumang agawid akon, tenak mangal daw, ngem sa balit na panag, nagtugtuga. Sindeta, mabit lang. Apo. Nasa dahon ni Kumadre Karen manong nemi dilukat na tiridaw. Uy, kumpadre. Sika kayam jak pagarupin umadak. Sika. Kaligdigos mo sa Kumadre. Wen. Sakbay nga mga anak ko nakmat. Napalagdigos ko. Anak kami nagdigos itikal pa sa naglaba. Tayo naglaba ako, nakalaba ako. Nagluto ako. Sa tinakaluto ako, nagdigos mo na. Sino ka dumungort gamangan? Ako matilakay mo. Hanggang awan at adad nga abroad ko, nilakay ko. Nagit anak mo ngay. Dati di eskwela. Ni katugangan ngay. Yak mo. Dan sa nagbalugan na. Sino ka dumungort gamangan? Sige akong padre no. Manganta adwa. Siyempre kak manong nemi. Ala, mabiglang nga at sukat aklabiit. Ha, padre. Siyempre manong nemi iti siled kat sakbay nga irukat. Irikat na kuma insanggak manong nemi di bagik. Ay, kumpadre, abay. Baka tulungan, kaya't mga tulungan kang nagsukat. Alala, hanggang nag-angaw kasta kumpadre. Laglagi pa mga mailiw ka. Kapag nabayagan nga. Ada di abroad ni kumpadre. Loko ka. Apay katem din malabal nga tuwalya iti bagik na ho, kumpadre. Agpadpada kami nga mailiw, manong nemi kinagpudno na iso ko maiti ti armat imbas nga ni Lorna. Dahil pakadlawak idi nga kayat na. Ngam analistumot ni Lorna, manong nemi nga ipadlaw nga kayat na. Siyak kumatakid asawa ngayon muna ka na ito. Alisto nga parang ikat ko ti arwatak, manong nemi, durum ko isuna kat napaida iti kama. Mamangantan tumadamdam ako na nang nasa balit kinang kumanong. Kat siyempre kadigdigos na. Kumpadre, manong nemi, kat nagpigsa ti asog ni Kumadre Karen. Pinalubusan naggayam, Lorna. Ti ko nam siguro, jak alisto nga makasapol ti pangibaswirak ko ng tinagam ko. Tabayatan manong nemi, ang taunay it panang mansuk kini Kumadre. Talagang maililib si ka. Kapag tagumanat, ipamun kumpadre, ipamun. Imbaswir ko nga talagang
Imbag manong name it awan tinakadisturbo ka na kami, tadi mo't pa si mangkit ti katugangan na. Ora mila na ipidwa, manong. Tadyak kayat kuman, tamangan mo adda sumagpweten nga makadisturbong igawid mo. Napagpagsunod man damdama, kadundan tugmangan, pagpaabrutan at pigsa. E di mangmangan kami, manong. Ala, kumpadre, baka agad numaaman ni kumadre. Awang problema, kumadre. Si mapalubos kanya. Ana? Gabot ha, manipod idi agtalo ang bulanin, sipod nagpas nga, di naman kayat na pasagid. Ana? Come on, di na kaya pulos. Diyak kayatin mo na. Kita, pauyok mo ta. Sa sinuaya ti hanggang pauyo nga ron. No saan nga pagustuhan ti asawa. Ket, deda, nagsinubat kami, yung kana ko na, mangsapol ka, ti panggaswira, saan siya, palubusan ka kunan. Hana? Si papalubos si Suna? Uy, yung mapangod na siya, kumpadre. Kasi ka, tamo ka maagiliw ka, amok nga mawaw ka. Ay lapon pa kan maamon ti asawa, maamon ti asawa. Hindi hantay bagbaga. Wala ngayon nakita ka nga may dito. Hindi kita karuba. Awan nakakita kanya kumadre. To kayat mo. Tapno adayo ti panakaduktal ta. Digital talon na daabong-abong ko sa diay. I-schedule ta. Ti kada tingnat aldaw. Umay nakbalunan. Kapit yung sakti bang balong ka. Kawin. Agluto ka. Ti balunan ta. Mga aldaw ta sa diay. Sa tanto man agkinaan na matublen. Da makakita kanya kung may sadya. Awan, tag matuon kat mamanot tao. Tag matuon kat adadaunig ti balbalay da. Nandaroon na natay lipas pangal daw. Naka-edda daani. Kalpasan ti panangan mi manong name, inulit mo pa na minsan. Kalpasan na into numalim na bigat, tal daw na bigat. Sito, kubo-kubo ha, di talon. Sige, inahon. Hanggang gawin eh. Hanin ah. Pinakanak batin, duble ka ay. Edi agawid akon marunemi di kamalman na nasipnget. Kapit di ka nag-awid ng minangan. Sinalutsod marunemi nilon. At nang balong king ka? Awan, nakanang marod. Alis to lang yung remedyo. Adamat pa. Mabaling ko nga araw na sadya nga pagtunuan. Ano tinunong nga ron? Basta, tuno akti tarong. Adamat kita rekado sadya yung kubo-kubo. Gusto nga manipuritan. Ijaya ko nga mangan. Ti aldaw. Ijaya ka nga gluto. Ijaya ka gluto. No awanak to tibigat dito yan. Diretso. Sakto agawid dito eksipna. Tapno ito matrabaho. Manipod din itong bigat nito. Kadi tirabi. Maganda kita ayun na kita anak mo. Talaga nga di mo kayatin. Hindi sikat saan nga mangayat. Di ba? Pinalubusan na. Tada na sa pulamon. Ha? Tada na sa pulamon. Kas ka rin na at sumapol. Sino ko ba't mayat? Ngayon, pinalubusan na ka. Barbada, dan tumit lang. Padasem. Ano padasem? Nalpasin nga pinalubusan na. Kaslanak la insinan. Ituin. Di mo kahit gayam ti patakipin. Di kaslanak sinatan. Sa mo imbaga, palubusan ka. Mga lakat sa bali ko na. O di siya. O problema. Manipod met idin manunemi talagang diretsuan nga saan nga gawin. Manunemi sadyay. Umay nakbalunan manunemi ni Karen mangan kam nga duwa sa kam tumanan kinaan. Kaumat ti makakita kada kami manunemi tateng nga ti aldaw ket talagang nga
At dati uneg, ti balay, di kiti bumalay. Sa adabat panglikawan na manong naming awan ti makakita kang kuha na. Nagmayat man. Mayatan niya. Hanggang nga may iliw kini bakit nilakay mo. O rin mo, wag paut kada na di Saudi. Dadak man. Amen? Ken talagang saan nga kayat ti asawak. Dadak ka man, kumadre. Huwag narat, kumadre. No naglaing ka. Nakalalaing ka nga mga. Una ta na imas kamay ngamin. Akas kayo mas talutong, kumadre. Ngem no ti Sabado ken Domingo nga adda digiti anak ni kumadre manong nimi anta mapanagbasa. Iso lang ti bakasyon. Sumot at panagawid ko. Nga mangan. Di ka ba't nagluto dyan? Kahit ko makasahong may digiti anak ko. O rin Sabado ken Domingo lang. Kahit kumusta? Stoy. Nagrigat ti agaw awir. Nadaman tinanan ko Amang tulong kay ka. Kasi ka. Di na matulungan di taltalon. Iso nga di ka matulungan dito Once ka mabigatan ako na makapangan ako, makakapay ako. Diretso akon sa di taltalon bangkang. Kasi kaswag di kiti mulak. Kasi kaswag di kiti taraken ko. Di to nagluto pangaldawan. Sige. Isip ko lang. Si mapalubos kagaya, di iso. Dinapat kayatin, napatakapan, di iso. Nakasapol ka nga din. Nagrigat nga rin sapol. Kinawan samit mayat kanya. Baka kayat na kaya yun. Oo. Ang kumbiyangan di mga ayon. Tsaka kayo di masaktan. Ay ayuwan ka kung pa kasalita ka nga ako, di mo kayat. Nagrigat yung bitin. Di mo lang mo. Masakit. Nasakit ang pusong mo. Nasakit tirignak. Sikakit din nga asawak tagkid-kid. Sa nakpalubusan. Kasalanan mo lang yung bagang nagsinata. Sa mo man ulit-ulitan da kita. Di mo laamot maangawan. Ana? Kahit mo sawan, angaw mo lang dajay. Nakalawlawag nga inulit-ulit mo nga palubusan nga ko na. Sabi, bakit ang angaw? Ang angaw para kanyak na dyan. Aya po, kinapigsan, kinapangunti pa nagpapoyom. Turabi, sagana ka. Bamon. Siya ako tagkid-kid. Ana? Uri mayata ko, di mo kayat? Ano? Sika mo ti paayat. Sika mo ti makarik na, ti mapaay. Uri may tabagim. Kit sika pa yun ti rumabaw, tsaka kayat. Sikat nagkunang makabannog man. Hindi, ba't kahit na mabambanuag na talong kalpasan na talunan kapaya. Ngamiti may sangateng nga ti aldaw manong nemi. Iti sakbahay nga dumteng kuma manong nemi ni Lorna ti maliyawak iti daya. Ni Lorna? Umay ni Lorna? Isinyasak manong nemi ni Karen. Karen! Siya, Karen! Karen! Yung kasla sana maawatan. Sumat lang. Karen! Jig! Hindi makita nanti asawak manong nemi nagatras. Ngam naladawan ti amin. Gabutan nakita matgayam ni Lorna ni Karen. Nagsubli manong nemi ni Karen. Naglingod iti yayan di kiti kawayan. Nakatadtadam di kiti mata ni Lorna manong nemi nga turong kanyak. Aglutluto ka gayam ha. Aglutluto ka. Hindi ito tadang matgayam mang balbalon kang ka. Ano mang balbalon yung magbagang? Nakitak ni Karen. Ni kumadri Karen. Adawit na. Gurka. At pa lang dita. Manong nemi nagtaray nga naglikaw ni Lorna. At siyempre nakita na ni Karen, ni kumadre na si Muratak matamang nagpangat na ginagawa.
Nagsasalita naman. Kumadre, ano na ita? Igib mo. Ah, kuha kumadre. Umay mo balbalunan, ti asawa, kumadre. Hangag lutluto niya. Umay mo balbalunan. Wanta isot request na, kumadre. Ket, agkapangan kay kadua. Oo, inuhin. Siyempre, kalpasan na. Anat aramiden nyo. Sakbay, uno kalpasan. Dublian nyo't mangan. Kasta. Ha? Ha, kumadre? Di ka kaskasta, kumadre. Di ka umas na kasta. Kaya ti penget. Ayop ka. Ayop kayo! Shh! Mabit lang, Lord, na langlagipem, di ko namin, di ka palubusan ka kulong kanya. So nga, kumadre. Hangaw ko lang na dyan, pay sumatan. Ayop kayo, hangaw ko lang. Maamon dito ni kumpadre. Agtalagdag, gulibag ka kanina. Agulumay kalatan, Lord, na. Agulibag ka, agulibag ka. Umaykan. Bakit nagawin na? Umaykan, di nakasa. Hoy, sika, kumadre. Di mo lang itultuloy. Iti relasyon nyo, iti asawak. Gabo ka di taon, iti asawam? Siya, inalamat iti asawa ka, kili mo, nga mangkutkut na buto. Madre, diya kumamit kaya, no saan nga imbaga ni kumpadre nga pinalubusam ka nung isuna. Sabi ko patsin mat, sika, palubusam ka dito lakay asawam, palubusan kayat mo. Una, tadi mumut ka nung kayatin, kumadre, so nga palubusan ka ko na, kita mumut ka masapul ko, kayo, ibarangay kayo. Talakan. Baka no, makakreate ka tiya, doon nga tao nga, makan tagawitan. Ginuyot ko manong name. Hana kaya't paguyot. Ugoitan! Kinunak ba nung naming nga binangkat ko nga sinakroy. Sa taon iti panagtanog na kanyang talnakang. Diyak kumamit na aramid ti jay, no saan nakapinalubusan, diyak kumamit na aramid ti kasi jay, no saan nga pag-idaman, talnakan. Entultuloy na pailaing manong nimi ti agsasao ti asawa kidadda kami nito na iktibalay. Ket nakibiyang ninanang ko. Hindi dito. Ano yung tigulo yun, ha? Hindi dito. Arthur. Saan nasakti si mong Batman ng name no tikat ni Lord na. Dito anak yun, ha? At relasyon na kinakumadre Karen. Agdindin na anong da, mapanbalbalunan ni Karen iti pangal daw na. Ije ubok-ubok sa jay dangag ko, ha? Punureta ka di, Arthur. Nanang. Diyak kumamit aramidin ti kasta saan nakapalubusan ti asawa. Nakalawlawag palubusan nga ko na. Di na kayat, tagpatakap kanya. Di na kayat, kaputa. Nasakit kanupay lang di operasyon na. Namamang pa nga naglaing. So nga sumabol ka ti pangibaswiran ko na nagin. Palubusan ka sana ko. Kinaramid mo may. Naramid ko at palubusan lang karon. Ang angaw ko lang na dyan, paisom. Ang angaw ko. Kahit ang angaw ko man lang at nang kini kumadre, ang angaw mi lang de jay. No ang angaw mo ti palang palubos mo kanya. Alakat ang angaw mi met kini kumadre di mas paspasamag. Sarding mon. Sige. Sarding mon. Basta mayat kalakid din. Mayat kan. Tapos sumantan yun. O met kami nanak, Lorna. Kung mawatam nga mga metrik na tilalaki. Kaya po, narikat ngagpaisuti pa. Naureta saan ka matang nagsikog. Urnosin nyo ito magbagiyo. Nandiyon patakilan ti amin. Ibagat natuktala mon. Kahit si Kamayat Arthur. Numayat lagi din ni Lornan. Hanggang sumapsapot sa bali. Ang mga mat, baga na nanang, imas na dyan nga kumadre ka rin, may tisyak. May mas kamay lang nga, naimot ka lang. Papadasin nyo nga, itutuloy at ang relasyon nyo, padasin nyo. Basta lagi di mayat kan. Kung walang mayat,
Si kadagat adi. Gaya sardeng yung araw din. Sardeng yun. Saan mo panaklad na tan. Bakit dumanon dahil takin ni asawa ni Karen. Baka dakil to ang gulo dahil nga mapasamak no sumangpet. Di asawa ni Karen. Karabyan na manunemi edi kolding at asawa. Ano man yan? Oh, madikalata. Baka orin na pa gusto ang kagat. Mapamulat tamat kalungan ni Karel. Saan yan? Pinalubusan naglahi ngamin eh. Angaw ko na yay, angaw ko lang. Kaya mo agad hang mo ang angaw. So, naramit mo tinadagos. Nabayag kayo na la. Kaya di pa nang palubos mo kanya ako. Nagat sinapol ko ni kumadre. Loko kan. Wala tayo. Mayat ka mat. Padasim mo ulit at kitam. Talagang isina ka. Sangkot nung ulitin. Basta numayat tirik na. Kakalagit ang regla. Tuloy. Sige. Manipod mo't idin manunemi saan ko nga makikita ni Kumadre Karen. At jakmet mapanjabalay da, hamutan umumay jay at obong-obong, obong-obong, jay kubo-kubo. Kaya nagsayat mo't lahang manen ti relasyon mi iti asawa. Nakaslawan, ti dakas uno man di nga napasama. Manong nemi, darakilin na kita anak mi. Makatulong na kanya kung iti taltalon, basta nga bakasyon awan basa da. Tuwa nga lalaki, kedua nga babae. Kat sabi ko tawanin ti dumdum ti nga problema, tatno di kasta, kat saan nga makaaramid ti basol ti tao. Dito nga rin ti pagkasalita, manong, kat sabi ko magmatid ko mamad dito iti balag, no saan yung kapagustuhan, digit asawa yo, baka sumapog dat sa bali. Ito yung nagyaman nga pagayam mo, Arthur. Ang angaw na lang dahil dyan, pagkat pinatin. Palubusan ka, kunana yan. Okay, thank you, King Arthur. Ito yung, wanang patulod mo, ti surat mo.